in my heart. Ayan guys, dito ako sa Creep Appear. Ayan, sa Creep Appear ako. Andun si ma'am. Ayan na si ma'am. Hi ma'am. Ayan. Busy si ma'am nila. Ayan. Ayan. Shout out dyan sa lahat. Ayan, shout out. Ayan, nandun si ma'am. Ngayon, gumagawa siya ng creep. Ayan, ayan. Ayan yung ginagawa niya. Anong ginagawa mo, Ti? Ano yan? Ha? Pancake. Ayan, gumagawa si ate ng pancake. Tapos, electric pan. Sabi na electric pan tsaka cake daw. Ayan. Hindi, kahit magsalita kayo, walang problema dyan. Kahit any nationality, pwede. Aywa, okay, sige. Ayan. Guten Abend, guten Tag. Oh, ano pa? Ano pa? Guten Abend, guten Tag. Thank you, Shin. Ayun. Galing talaga ni ma'am. Marami siyang language, guys. Ayan, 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 ayan. Ayan si ma'am. Mga followers ko yan, ha? Mga followers ko yan, okay? So, yan pala ginagawa ni ma'am. Ayan. Binabaliktad niya yung pancake na maliliit. Mini pancake yan. Pancake. Oo, yan yun. Yan yung paggawa ng crepe. Lalagyan, after nyan, pag maluto na yan siya, lalagyan yan siya ng ganito. Ito, nakikita nyo yan, guys. Yan po yung chocolates na nilalagay. Tapos, ganito na siya, guys. Pag malagyan ng chocolates. Ayan, ayan, guys. Ayan. Diba? Only in the crepes only, guys, ha? So, ayan. So, ganyan ang ginagawa niya ngayon. Ayan, ang galing na ng nila, guys, oh. Yung water nila kasi chocolate yung lumalabas. Siyempre, sa Pinas, wala nang tubig ang dam. Kaya wala nang tubig doon. Kaya, ayan, guys. So, kung At gusto saka nyo... wala nang kwentang electric pan doon, mas matapang na ang lamok. Oh. Saka kung gusto nyo kumain ng masasarap na, guys, pancake, dito lang sa Creep. Okay? Ayan, yan ginagawa niya. Oo, ayan, ayan. Hindi na, wag na, diretso na ito upload. Ayan, busy. Ayan. Marami akong... Autograph muna ako. Guys, pasensya na ha kasi may mga followers ako. Tignan mo, autograph si ate sa atin. Baboy Dodong. Dong, pag sumikat ka dong 5% lang sa akin dong Pakita mo yung pinipirmahan mo yung ma-autograph ako sa'yo. Ayan Sa akin ka magkano? Oo, ayan meron pa ayan pa, sulat mo pa. Guardians pa siya, oh. Anong guardians ka? LGBL. Oh, okay. LGBL. Okay. And guys, sila ate. Creep yan. Ayan, mga magagandang mga crew dito sa Creep. Ayan. Kasama tayo sa vlog niya. Teka lang, dalagang Pilipino ko lang. Dalagang Pilipina daw, oh. Dalagang Pilipina, yeah. Aywa. Ayan, guys. Ito yung ito yung loob ng Creep. Ito, yan. Ayan. Ayan, ayan si ate. Saka yun yung manager nila. At saka kung gusto nyo, guys, yan yung mga menu nila dito. Yan yung menu nila. I-zoom natin ng konti para makita. Sa cold drinks, mayroon silang Arwa water, Evian. Yon, Evian, mamahalin yan. Sparkling soft drink, may mga juice din sila, fresh juice, milkshake, mayroon din sila. At saka mayroon din silang coffee. Ayan. Mayroon sila espresso macchiato, cappuccino, yan guys, lahat guys. Ayan, sa coffee drink. Sa Savory naman, ito mayroon silang turkey and cheese, garlic chicken,
Este mozzarella, chicken fillet, southern chicken, margherita, Mexican chicken. Yan, yun. Sa Savory Crips. Sa breakfast naman, mayroon silang breakfast deck. Or breakfast crepes. Ayan, may all day breakfast sila. Guys, egg. Ayan. Breakfast. May mga menus nila guys. So, ayan. Ayan po yun guys. Ayan. Yan yung mga crew, mga Pilipina. Ayan. So, ayan guys, ginagawa na guys. Yan oh. Yan. Focus natin. Yan yung ginagawa ni ate. People need water with ice and sugar. Yan na yung trip guys. Yan yung ginawa ni ate ngayon. Gagaling, sasarap yan. Oh, yan. So, ngayon. Ayun na, bye-bye. So, dito na ako pauwi na. Ayun na, bye-bye na. Nanawagan ako sa tatay ng anak ko. Suporta ka na. Ayun, ayun, magsuporta na. Kung saan ka man ngayon, kuya, suportahan mo naman siya. Mahirap maging OFW. Oo. Ito lang tumulong. Kaya nga, oo. Nasa mga anak ko. Oo. Ayun yun. So, dito na lang ako guys. So, bye-bye.